So after 30 minutes, time's up na po. At ito na po yung mukha ng ating bigas. Wow, ang ganda ng pagkaluto, guys. Look at that. Kanina po, nilagyan ko lang po siya ng itlog kasi nakalimutan ko po na maglagay po ako ng itlog. So, dinagdag ko na lang. Ayun, ang ganda ng pagkaluto ng bigas natin. Diba? Perfect.